Hindi nga presto, kaya ginagawa ko ng paraan. Ng paraan para ma-steam yung steam pampano. Pampano. Welcome to LuvLiNes. Pampano. Halong nilutuan. Gabi na. Hindi nga presto, kaya ginagawa ko ng paraan. Ng paraan para ma-steam yung steam pampano. Pampano. Oyster sauce, magic, sibuyas. May bawang yan ay? Sili. Tapos onion, spring onion. Lagyan na ng paminta, saka paramela, lemon. Andito na sila. Usok na. Konti pa. Pwede na. Dapat. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.